Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Inihahandog ng Department of Education sa pangunguna ng Educational Technology Unit, narito ang Itulay TV. Makakasama niyo pa rin sa hapon na ito si Tutor Ronel, ang inyong burong makabayan sa wika at panitikan na makakasama ninyo sa pagtalakay ng iba't ibang aralin sa ating asignaturang Filipino 8 para sa ikalawang quarter at ikalawang linggo na tatalakay sa paksang balagtasan. Kaya kung handa ka na, maaari bang pakiayos ng iyong upo, kunin na ang iyong panulat at papel at handa na rin ang isip at puso dahil magsisimula na tayo kaya upang ipakita kay Chuto Ronel na talagang handa ka na, eh bang bigyan mo si Chuto Ronel ng puso dyan gamit ang iyong mga daliri, itapatian sa inyong mga screen. Mahusay! Ngayong mukhang handa ka na. Simulan na natin at marapat na malaman mo kung ano ba yung mga inaasahan sa iyo sa araw na ito. Una, nabubuo ang mga makabuluhang tanong batay sa napaingang palitan ng katwiran. Ikalawa, na ibibigay ang opinion at katwiran tungkol sa paksa ng balagtasan. Ngayong alam mo na mga dapat asahan sa iyo, mainam na umpisahan natin ang sesyon na ito sa pamagitan ng gawain isa na tatawagin nating balik tanawin natin. Simple lang ang panuto ng gawain ito. Kinakailangan mong tukuyin ang bahagi ng talatang naglalaman ng pangunahing kaisipan at ang mga pantulong na ideya. Matapos nating basahin ang talatang ito, ay ang kinakailangan mong gawin ay tukuyin alin dito ang pangunahing kaisipan at alin naman ang mga pangungusap na naglalaman ng mga pantulong na ideya. Upang maging mas madali ang pagtukoy natin sa sagot mamaya, ay lalagyan natin ng kulay pula ang pangunahing kaisipan at bughaw naman para sa pantulong na ideya. Uy, isa lang itong bilang na ito ha, kaya mainam na galingan mo, lalo pa bibigyan lamang kita ng limang segundo pagkatapos nating basahin ng talata upang matukoy ang pangunahing kaisipan at mga pantulong na ideya. Handa ka na ba? Simulan na natin. Sabayan ninyo ako sa pagbasa. Patuloy ang pagtaas ng temperatura sa mundo. Kasabay ng pagtaas nito ay ang pagkatunaw rin ng malalaking bahagi ng yelo sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kapansin-pansin din ang malawakang pagbabago ng klima. na Nangangailangan ang mundo ng sinserong tagapagpangalaga kung nais pang maisalba. Naunawaan mo ba ang talatang binasa natin? Sumasang-ayon ka ba sa ipinupunto nito? Mainam. Ngayon naman, oras na upang tukuyin mo kung alin ang pangunahing kaisipan at alin naman ang mga pantulong na ideya. Ang limang segundo mo ay nagsimula na. Tapos na ang oras. Nakasagot ka ba? Mainam. Ngayon, narito na ang tamang sagot. Para sa pangunahing kaisipan, matatagpuan ito sa huling bahagi ng talata. Ito ay ang nangangailangan ng mundo ng sinserong tagapagpangalaga kung nais pang maisalba. Ibig sabihin, ang pangungusap na ito ang pinakapaksa ng buong talata. Dito uminog ang iba't ibang mga pangungusap upang bigyang patunay ang kalagayang binabanggit may kinalaman sa ating mundo. Narito naman ang mga pantulong na ideya. Patuloy ang pagtaas ng temperatura sa mundo. Kasabay ng pagtaas nito ay ang pagkatunaw rin ng malalaking bahagi ng yelo sa iba't ibang bahagi ng mundo kapansin-pansin din ang malawakang pagbabago ng klima. Ang mga pangungusap na ito ay nagbibigay ng patunay o nagbibigay suporta upang lumitaw ang nais sabihin o banggitin ng pangunahing kaisipan. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Mahusay. Kung sakali naman na medyo nahihirapan ka pa sa gawain ito ay Mukahi kung muli mong pag-aralan ng sariling CP mo ng module may kinalaman sa paksang ito o muli mong panoorin ng huli nating episode may kinalaman sa pangunahin at pantulong na kaisipan. Maaari ka rin magsanay sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga teksto sa iba't ibang mga magazine, textbook o mga pahayagan at subukan mong magsanay sa pagtukoy doon kung alin ang pangunahin at mga pantulong na kaisipan. Ngayong alam kong handang-handa ka na, oras na para tumungo na tayo sa bagong aralin sa araw na ito. Pero bago yan, nais ko munang tingnan mo ang ilang mga larawan o ilustrasyon na makikita mo sa screen. Unahin natin ang larawan na ito. Anong makikita mo sa ilustrasyon sa iyong harapan? Mapapansin mo may dalawang mikropono na magkakrus. Pamilyar ba sa iyo kung saan kadalasan nagkaaroon ng mga senaryo na ang dalawang nagtatalo ay may hawak na mikropono? Tama, maaaring nakapanood ka na ng mga rap battle o yung mga pagtatalo na may tono at gumagamit ng may sukat at tugma upang patunayan ng isang bagay. Marahil na, ay nakapanood ka na niyan sa YouTube na ang mga Rappers o ang mga MC ay nagbabanggit ng iba't ibang bagay tungkol sa iba't ibang paksa Subalit nananatili pa rin na sinisikap na merong tugma ang kanilang mga sinasambit na linya Hindi ba't kadalas ay nakakabilib ang talinhaga ng mga linyang binibitawan nila? Mainam Ngayon naman, tignan mo ang susunod na larawan Familiar ka ba sa ilustrasyon na iyan? Marahil ay nakita mo na yan sa ulo ng ilang mga kilalang tumutula o yung mga tinatawag nating makata. Mga makabayang mag-aaral, ang tawag dyan ay mga dahon ng laurel. Yan ay isinasabit sa ulo ng mga pantas o mga taong intelektual, lalo pat yung mga bahagi ng mga panulaan o yung mga taong mahilig gumawa ng tula. Sa kasalukuyan, meron na rin yung mga bersyon tulad ng spoken word poetry o yung tula na binibigkas, na kadalasang naglalaman ng mga hugot. Nakaka-relate ka ba sa mga spoken word poetry na napanood mo na sa internet? Maina. Ngayon naman ay bigyang pansin ang huling larawan. Ano ang napapansin mo sa larawang ito? Tama! Meron dalawang podium na may mikropono at katatagpuan nang salitang versus sa gitna. Ibig sabihin, mukhang may dalawang tagapagsalita na magtatalo sa puntong ito. Tanong, saan mo kadalasang nakikita ang ganitong tagpo? Tama, kadalasan itong makikita sa tinatawag nating mga debate. Sa debate naman, eh, mayroong dalawang tagapagsalita na nais patunayan ang panig na kanilang ipinaglalaban. Nagaharap sila ng iba't ibang mga argumento at katwiran upang patunayan na sila ang tama. Kadalas ay nakatutuwa at nakabibilib ang manood ng mga debate dahil dito makikita ang talas ng isip, ang husay sa pagpapaliwanag at ang alob ng puso sa pagpapaliwanag ng panig na kanilang ipinaglalaban. Bakit kaya natin pinag-uusapan ang mga tagpong ito? Iyan ay dahil kaugnayan yan ng aralin natin sa araw na ito may kinalaman sa balagtasan. Ano nga ba ang balagtasan? Sinasabi sa atin na ito ay isang masining na pagtatalo sa paraang patula. Hango ito sa pangalan ng isang tanyag na makata na si Francisco Baltazar na tinatawag ding balagtas binigyang tuon ko na ang mga mahalaga o susing salita sa pumagitan ng paglalagay nito sa makakapal na titik na riyan ang masining na pagtatalo. Ibig sabihin, katulad ng debate, merong nais patunayang panig na binibigyang katwiran sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga impormasyon, datos o estadistika upang masabing tama ang kanilang panig. Pero tandaan, sinasabing ito ay masining. Ibig sabihin, nilalang kapan ito ng iba't ibang elemento upang maging kaaya-aya at kapanapanabik sa mga manonood. At alam mo ba kung ano pa ang nagpapahirap dito? Sinasabing ito ay kailangang patula. Mamaya, mapaghahalan natin kung ano-ano bang mga katangian ang kinakailangan para magawa ito sa paraang patula. Panghuli, si Francisco Baltazar ang isa sa pangunahing manunulat na nanaluktok sa panitikang Pilipino. Maaring makilala mo siya o mapag-aaralan natin sa mga darating na quarter dahil siya ang nagsulat ng obra maestra ang Florante at Laura. lang dagdag pa, alam mo ba na sa ibang lugar eh hindi lang balagtasan yung gawaing pagtula. Depende sa lugar eh tinatawag nila yung gawaing pagtula nila kung sino din yung sikat na makata sa kanilang lugar. Halimbawa, mayroong tinatawag na Bukanega na hango naman sa pangalan ni Pedro Bukaneg. Isa naman siyang tanyag na makata ng Iloko. Meron ding tinatawag na Crisotan na hango naman sa pangalan ni Juan Crisostomo Soto na makata naman ng Kapampangan. Patunay ang mga ito na kahit saan mang panig ng Pilipinas, masasabi natin ang mga Pilipino ay matalinhaga at masini bilang bahagi ng ating makulay at mayamang kultura. Sinasabi pa na ang balagtasan na ibinatay sa mga nauna ng uri ng patulang pagtatalo tulad ng karagatan, huwego de prenda at duplo. Ang balagtasan ay may sumusunod na layunin. Una, ay ang makapagbigay ng aliw sa pamamagitan ng katatawanan, simpleng asaran, pambihirang talos ng isip at dramatikong paglalahad. Kadalasan ito ay kinasasabikan ng mga taong nanunood ng balagtasan. Ang ikalawa naman ay ang makapagbigay ng kamalayan sa isang usaping tinatalakay o paksa ng isang pagtatanghal ng balagtasan. Dahil nga pumapaksa ito sa ilang mahalagang bagay sa ating lipunan o buhay, mainam rin na ito ay nakapagbibigay ng kamalayan may kinalaman sa ilang usapin na mahalaga sa ating buhay. Ngayon naman ay dumako tayo sa iba't ibang elemento ng balagtasan ng gayon Ay kung nais mong sumulat ng pyesa dito ay kayang-kaya mo na. Meron tayong apat na elemento para sa balagtasan. Una ay ang tauhan. Ikalawa ay ang pinagkaugalian. Ikatlo ay ang paksang pagtatalunan. At ang ikaapat ay ang mensahe isa-isahin natin. Unahin natin ang tauhan. Meron dalawang uri ng tauhan sa balagtasan. Ito ay ang lakandiwa o lakambini at ang dalawang mambibigas. Unahin natin ang lakandiwa o lakambini. Ang lakandiwa ay tinatawag natin kung ang gaganap sa tauhan nito ay isang lalaki at lakambini kung ito naman ay isang babae. Tandaan, kapag lakandiwa ang gaganap na tauhan ay lalaki. Kapag naman lakambini, ay, ang gaganap ay babae. Narito naman ang mga gampani ng lakandiwa o lakambini. Una, siya ang unang magsasalita at babati sa tagapakinig at tagapanood. Igalawa, ang formal na magbubukas ng balagtasan. Ikatlo, ang magpapakilala sa dalawang magtatalo. Bukod dyan, ito pa ang kinakailangang gampanan ng lakambiwa o lakambini. Sila rin ang magbibigay ng desisyon kung sino sa dalawang nagtatalo ang nagwagi at ikalima ang magpipinid ng balagtasan. Mukhang uh, mapagpa siya talaga itong lakambiwa at lakambini natin dahil bukod sa siya ang nagpapadaloy ng balagtasan ay siya rin ang magpapasya kung sino ang mananalo sa dulo nito. Ngayon naman ang dalawang mambibigas ay ang siyang magtatalo sa balagtasan. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang pinagkaugalian. Ito naman ang sinasabi natin katangian ng patulang nilalaman at pagbikas ng balagtasan. Ibig sabihin, ito yung kalikasan o katangian ng balagtasan na kadalasang isinasagawa o isinasapraktika sa tanghalan. Ito yung mga katangian na pwede natin gayahin o gawin upang masigurado natin bukod sa nagbibigay ito ng kamalayan ay nakaaaliw ito sa mga manonood. Una sa pinagkaugalian o katangian ng balagtasan ay ang pagbigkas nito sa paraang patula. Natatandaan nyo na kapag sinabi nating paraang patula, eh dapat sumusunod ito sa mga sumusunod na elemento. Una ay ang sukat o yung bilang ng bawat pantig sa taludtod ng bawat saknong sa piyesa ng balagtasan. Dapat ito rin ay may tugma o yung pagkakapareho ng pagbigkas ng huling pantig sa bawat taludtod sa bawat saknong na mga piyesa na ginagamit sa balagtasan. At ba, dapat meron ding indayog sa bawat pagbigkas nito o yung magandang bugso o pagbitaw ng mga salita upang maging masarap pakinggan sa ating mga manonood. Tandaan na kailangan ng mga elementong ito para masunod natin yung katangian o pinagkaugalian na paraang patula. Bukod dyan, dahil ito ay isang pagtatanghal, e eh marapat din na maging malikhain tulad ng pagsusuot ng costume, tulad ng barong at barot saya, o anumang kaugnay na costume sa paksang tinatalakay. Kadalasan din ay may pag-arte ang ginagawa dito sa balagtasan upang lalong makumbinsi ang mga manonood sa panig na ipinaglalaban ng dalawang nagtatalo. Ang ikatlo namang elemento ng balagtasan ay ang tinatawag nating paksang pagtatalunan. Ito ay ang iniinugan ng diskusyon o argumento upang maipagtanggol ang sariling panig. Hindi ba't nakakatawa naman kung merong nagtatalo, subalit wala namang pinagtatalunan. Kaya naman, mahalaga ang paksang pagtatalunan dahil ito ang iinugan ng lahat ng argumento, mga patunay at mga impormasyon upang masabing tama ang panig na ipinaglalaban ng mabibigkas. Narito naman ang mga halimbawang paksa na maaaring pagtalunan. Una, yung politika. Naku, mukhang maraming paksang pwedeng pagtalunan dyan mula sa mga polisiya sa ating bayan, maging ang mga tumatakbo, mga sinusuportahan nating leader ng bansa. Ikalawa, ay may kinalaman sa pag-ibig. Makakarelate ba kayo kung pag-ibig ang paksa ng balagtasan o paksang pagtatalunan? Ikatlo naman ay maaari din namang mga karaniwang bagay o yung mga bagay na normal sa ating pang-araw-araw na buhay. Hindi naman sinabing kapag balagtasan ay kailangan laging seryosa ang paksa. Pwede rin naman nating pagtalunan kung alin ba ang mas masarap, ang cake ba ice cream, o iba pang mga bagay na normal sa pang-araw-araw natin buhay. Gayun din ang ikaapat, ang kalikasan at mga isyong kakibat ka nito, ang lipunan at ang maraming usapin na bumabalot dito, at syempre ang mahalaga, ang kagandahang asal upang makapagdulot ng magandang kamalayan at iba't ibang kagandahang asal na maituturo sa mga tagapakinig, lalo na sa kabataan. Dumako naman tayo sa panghuling elemento. Ito ay ang mensahe. Ito ang diwa o yung mahalagang kaisipan na naisipahatid ng manunulat at mga nagtanghal sa mga manunulat. Hindi pwedeng puro sayaw, aliw lamang ang dulot ng balagtasan. At hindi rin naman puro purong impormasyon lamang ang maibibigay nito. Kailangang nagpapakita ng malinaw, malalim at mabigat na mensahe upang bitbitin ng mga manunood sa kanilang pag-uwi at pagnilayan sa kanilang mga tahanan. Mahalaga ang mensahe dahil ito ang nagsisilbing kaluluwa ng balagtasan. Ito ang dahilan kung bakit nagkaroon ng pagtatalo at ang aral na babaunin ng mga manunood nito. Ngayon nalaman mo na mga elemento ng balagtasan ay sa tingin ko panahon na upang subukin ang iyong kakayahan. Dito sa ikalawang gawain na tatawagin nating ikaw naman. Simple lang ang panuto ng gawain ito. Painggan mo ang babasahin kong bahagi ng isang piyesa ng balagtasan at ang kinakailangan mo lamang gawin ay sagutin ang mga susunod na tanong dito. Handa ka na ba? Bibigyan lamang kita ng limang segundo para makasagot. Simulan na natin. Narito ang bahagi ng pyesa ng balagtasan sa pagitan ng mambibigkas na si Juan at si Pedro. Unahin natin ang linya ni Juan. Lahat ng bagay sa mundo ay dahil sa talino ng tao. Lahat ng nakikita ng mata mo ay pinag-isipan ng husto. Talino ang natatanging punot dulo kaya dapat iyong mapagtanto tayo ay dapat may talino. Nasagot ang panig ni Pedro. Narito ang kanyang linya. Hindi naman masama maging matalino ang mahirap kung itoy nakapagpapatamad sa tao kasi pagan ang solusyon. Hindi lang dapat sa talino nakatuon. Dito naman sa bahaging ito, papasok ang lakandiwa at narito ang linya niya. Atin munang puputulin ang balitaktakan ng mga makata natin. Sambit nila'y inyong pasyahan kung talino ba o sipag ang dahilan. Nagustuhan mo ba ang bahagi ng piyesa ng balagtasan na ating binasak? Kung gayon, maina. Ngayon naman, oras na para sagutin mo ang mga tanong may kinalaman sa balagtasan na ito. Unang tanong, ano ang paksang kanilang pinagtatalunan? Ang limang segundo mo ay nagsimula na. Tapos na ang limang segundo mo, ang tamang sagot ay, ito ay may kinalaman sa kung alinmang mas mahalaga sa ating buhay. Ito ba ay ang talino o ang kasipagan? Dako tayo sa ikalawang tanong. Ano ang panig ni Juan at ano ang panig ni Pedro may kinalaman sa binasa nating balagtasan? Ang limang segundo mo ay nagsimula na. Tapos na ang oras. Nakasagot ka ba? mainam. Ang tamang sagot para sa ikalawang bilang ay ang panig na ipinagtanggol ni Juan ay mas mahalaga daw sa ating buhay ang talino samantala. Ang panig naman na ipinagtanggol ni Pedro ay dapat daw pagtuunan ang kasipagan sa ating buhay. Dako tayo sa ikatlo at huling tanong. Sa iyong palagay, sino ang tama sa dalawa? Ang limang segundo mo ay nagsimula na. Tapos na ang limang segundo mo, nakasagot ka ba? Mainam. Hinihingi ang opinion mo sa tanong na ito. Kaya sa tingin mo, sino ba ang nanalo sa dalawa? Habang sinasabi natin na ang dalawang panig ay nakapaglahad ng mahalagang punto kahit may sila mga binasa nating bahagi ng balagtasan, ay marapat na kilalanin ang mahalagang sinambit nilang argumento ukol dito. Dahil sa ganitong sitwasyon, hinayaan ng lakandiwa na ikaw ang magpasya kung sino ba ang nanalo sa balagtasang nasaksihan. Nakasagot ka ba sa lahat ng tatlong tanong sa sesyon natin sa araw na ito? Mahusay. Nawa ay mas napahalagahan at naunawaan mo pa ang halaga ng balagtasan sa kultura at buhay nating mga Pilipino. At upang mas lumalim at mas tumimo pa sa iyo ang aralin na ito ay dadako tayo sa gawain tatlo na tinatawag nating takdang aralin. Simple lang ang panutan ng gawain ito. Kinakailangan mong mag-isip at magtala ng hindi bababa sa tatlong tanong na batay sa iyong napakinggang katwiran sa bahagi ng balagtasan. Natatandaan mo pa ba mga binanggit na katwiran ni Juan at ni Pedro? mainam. Dahil ang kinakailangan mong gawin ay bumuo ng mga tanong may kinalaman sa mga katwirang ito bilang patunay na naunawaan mo ang balagtasan. Maaari mong ipawasto ito sa iyong sariling guru sa Filipino at maaari mong gawin sa iyong libreng oras sa linggong ito. Maasahan ko ba na ikaw ay tatalima sa gawain ito? mainam. Bilang gabay at tulong sa iyo, e eh narito naman ang mga halimbawang sagot. Narito ang tatlong tanong na may kaugnayan sa mga katwirang binigay sa napainggan nating balagtasan. Unang tanong, ano ang mga halimbawa ng gawain na nangangailangan ng talino lamang? Ikalawa, ano-anong mabuting dulot ng pagsasabuhay ng kasipagan? At ikatlo, batay sa iyong karanasan, alin sa dalawa ang mas madalas mong nagagamit at bakit? Narito ang mga halimbawang sagot at inaasahan ko na ikaw naman ay makatutugon sa gawain ito. Dito na tayo nagtatapos para sa sesyong ito. At syempre, hindi tayo pwedeng lumipas nang hindi natin nasasagot ang isang mahalagang tanong na bakit mahalaga? Bakit nga ba mahalaga na pag-aralan natin ang balagtasan sa panahong kasalukuyan? Siyempre, dating gawe, sasagutin natin yan saan yung patulan. Painggan natin. Balagtasan ay tunay na yaman, mayabong na kultura ng ating bayan. Hindi dapat hayaan, pabayaan, na maglaho at makalimutan. Mga makabayang mag-aaral, makulay at matingkad ang kultura nating Pilipino at marami tayong katunayan kung gaano tayo kamalikhain sa iba't ibang larangan sa sining at kultura, at isa na dyan ang balagtasan. Marapat lamang na kayo bilang mga pag-aso ng bayan ay ipagpatuloy ang pag-aaral at pagpapahalaga upang patuloy natin maisabuhay ang balagtasan bilang bahagi ng ating pagka-Filipino. Dito na nagtatapos ang ating sesyon para sa araw na ito. Nakasama niyong muli si Tutor Ronel, ang inyong gurong makabayan, sa wika at panitikan. Magkita-kita tayong muli sa susunod nating sesyon. Salamat sa inyong panunood. Kung meron kayong mga komento o suyestyon, pakisuyong bisita lamang ang link na makikita sa screen o pakiscan ang ating QR code sa kanang bahagi ng screen. Ang susunod nating tutor para sa asignaturang Filipino para sa Baitang Siam, si Tutor Ryan. Maraming salamat! Paalam!